Usa ka may gabi mga angkol ug mga auntie, tugutin isab ko ninyo na mga na sa katahuran. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Kumusta na po ang inyong lagay? Ayan, sana laging mabuti at hindi gibuti-buti ha. At syempre naman, welcome once again sa ating programa, Totoy na Love. Ay, pwede ding baliktarin po natin. Love, Totoy na. Ako po si Totoy Bato po mga kabisyo. At sa gabing ito po, ayan, I'm sure na marami na po sa atin ay excited na para bukas. Yawards! At syempre, yawards talaga, no? Finally, the long wait is finally over. Siguro ilang araw, no? Ilang buwan na siguro itong pinaghahandaan, no? Oo, may mga plano na po ang ating mga kabisyo dyan. Sa mga mag-asawa, siguro may mga plano po kayo dyan, no? Sa mga mag-jowa, mag-shota, ayan, sa mga uyab ug trato. Ayan, ito special day talaga to sa mga may mga lalabs. Pero special day din naman, no? Para din sa mga kagaya ko. Oh, kagaya ni Totoy Bato. Special din para sa Love Radio. Yawards! Dahil anniversary, no? Maya-maya, no? Yung mga nakikinig po sa atin sa radyo, sa 90.7 Love Radio. Buksan nyo mamaya ang ating FB Live, no? Sa ating sa Love Radio page. Sa Love Radio Manila page, no? Kasi siyempre, makikita nyo na ready na po si Totoy Bato. May dala ng mga balon. Oh, ang daming balloons po mga kabisyo. Ilan kaya to? Putukan natin. Ilan kaya kong iputok dito? Ikaw, Col. Ilan bang kaya mo dito? Ay naku mga kabisyo. Anyways, punta po kayo sa aking fan page at yung katanungan po natin doon, no? Nakalagay po doon, ano ang Valentine's Day para sa'yo? Yawards! Oo, sabi nila paano yan Toy? Wala akong lalabs, wala akong palalab, wala akong jowa, wala akong asawa, single ako. Kaya nga tinatanong kita, ano ang Valentine's Day para sa iyo? Ayun nga. Ang dami ko nga dito mga balloons. Ang sabi ni Boy Pindot, Unli Pops ka dyan, Angkol. Ay nako mga kabisyo. So mag-Unli Pops po tayo dito hanggang 12 midnight po. Pero hindi ko puputikin to. Kasi pagagalitan po tayo mga kabisyo. Kasi ito, ready po to para sa anniversary po ng Love Radio. Bukas. Tama yan ha. Dahil may pagbabago, di ba? Yawards! Abangan niyo po yung pagbabago. Baka malipat po ako dito. Baka malipat na ako sa madaling araw. Gusto mo ba? Gusto mo ba ko? Wala ka nakasama sa iyong biyahe. Tingnan po natin yan bukas. So simula pa lang yan, no? Alas 5 po ng umaga. Ayan, bago na siguro yung kakaupo. Oo, pagdating ng medyo midday, tapos tanghali, agay, ang daming pagbabago. Kaya ikaw, Col, bago ka ata, no? Ayan, ikaw. Abangan niyo po yan mga kabisyo. Excited, hindi lang ikaw yung excited, pati na rin si Totoy Bato. Ayan, no? So, mamaya, makikita nyo sa ating fan page sa sa Love Radio Manila. Ang Unli Pops ni Totoy Bato. Yawards! Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Maing gabi, Ikol. Ante. Sasakyan sikat, basta't